dishes, and I'm sharing with you again the food that is available. Ito yung mga dessert nila, buko pandan. Meron silang California maki. Ito yung mga panghalo-halo. Oo nga eh. Ito yung fruits, pineapple and ayan pa. Pineapple and melon. Ito yung mga kakanin. Tapos ito yung mga main course. Ayan. Lumpiang Shanghai. Crispy chicken na balat. Kimchi. Achara. Rice. Fried rice. Spaghetti. Canton gisado. Ano na? Pwede na? Beef kare-kare. Pwede na daw? Sige. Thank you. Tofu. Okay. Dahil. Ano to? Fish. Squid. Yempo. Yan. Patatim. Sisig. Yan. Meron silang lugaw. At saka roast beef. French fries. Fried chicken. Yan po. Then these are the different sauces. And they also have here coffee. Yeah. Guys, yan ang kanilang mga pagkain dito. Tayo itong grilled lempo. Guys, kain muna tayo.